Bibi, imo day ko gidalhan ang bisbit lang. Lang gad ko nimo. Maayo no kay dos na po ning akong kuto-kuto. Mga unta lang. Ano naman? Busog pa ka? Apa? Mau ba oh? Wak man dahil kunin mo galing bukab. Wak tayo kung lang sa baboy. Kami tayo kung lang sa baboy lang. Ganit lang kung bukod. Ingat ka lang. Pag dinadira luha, pag dinadira ng tao. Kahit kain akong warlan, kahit na akong dudang. Ay bagyo sa inyo hadiha day. Samuan ay bagyo. Kaon taman ni karon lang. Puyoson. Ano? Nilawaan mo. Pamakain na ugalan. Kani lang yan ha, mga gagmay ho. Ato rin, buwang naman eh. Bakit? Kawato na po, kawato rin. Okay naman ka nga. Wala ko ka-ari-diri. Nabaglut-baglut ito kung ito sagingan lang. Mahal na po ni Karason. Ito ni Karason lang. Sakay ka karas? Ha? Ano man? Hindi na tayo kaganam sakay karas. Kaya ito na lang. Si Jam-Jam. Kadaog makakuha nilang. Kakuha na kayo ni bulit oh. Yung tungkon. Bibitin na no. Ha? Bibitin. Dito lang ka lang. Dito. Ha? Diri mong kumakain mo. Diri ka oh. Dito. Una to mo kayo. Boleh ba? Uy. Ayun. Boleh yung ilaga lang.
Sila mama lang ano kay ayaw pagbiya ka lo. Kaya pa man. Hindi naman kaya. Nansa ka dira lo. Uy! Hindi mo na akong pilangga ng prinsip. Napasay ka lang? Oh. Lamirat na yun sa palangga. Ay! Ako mga kuha na dahil kang papa ni mo? Ah. Bagnot manjiri to. Jadi kabila ko hindi. Ano mo na dito ko. Lubak mi saging. Kau kag saging? Ay pag-asa na lo. Ha? Ate lo. Yawa may lain mo karsa. Diya raman taman sa balay ni Tito ni Mududong. Biyo ono. Ha? Dol raman diha sa balay ni Tito Dudong ni Mulan. Ako lang niya dalhon dito kay okay pa man oh. Abot dito sa balay kirig na. Lamian na loy. Tara lang, ulit na ka.